Ito may tani. May... Asan ka pinipigtan? 30.
Pindang damula, kusino, longganisa. Alin? 10 ko bang lugo? Plastic na lang. 130. Gini kayo. 35 may bag kita. 180. Magkano po dito? 180 po. 180 po. Yung naka-plastic 80 lang. Buti ka sila lahat, sir. Magkano ba? 180 po. Ito po 80 po. 180 ang kilo? Opo. Oy, Nick, yan kay anak. 90. Gawin mo na 100. Sige pa. Yan. Ay, higit na. Ano yun? Isang kilo. Isang kilo. Isang kilo po naman. 1 kilo tao. Kaya po. Tapos yung magkano ano?
Punta na sa kali. Kung 100 mo yan, dahil lahat ng ano, Mama yan, mama. Wala po. Kalate? Ito, may tanig. May dala din na. Gani. Nagdaganda ka. O ito, may Blue Marlin. 240 kilo. Ano tayo mga?
Hindi sinabi ko 5K per wheel. Yes, sir. Kaya tinabete.